Naglos kayo KeniKekami, episode 1, Tara Mamusni. Yan yung munang episode ng Tara Mamusni, mamula tamong nerd block. Yung nerd block, bala mo ating kang bapang magpadala kada bulan. Makasabi kasi mabahal na laman. Wala din yung lamang insekto, metedagis, medyas, alibiro mo. Kahit bala mo rin lamanan nini, ating malan, ating pialongan, ating magazine, ating candy, maski na nung makasabit, basta pang nerd, pang geek, pang techie, maganda. Pwede ka mamili kung na laman, ha? Ating pang babae, ating pang anak, ating makakatakot, ating pang normal. Pero ano pa may normal? Normal kami. Normal na rin ko kanan eh. Normal kami na yan. Normal kami. O sige, mamukulatan. Siyempre mamahid ka kada bulan. Yung pa magdala na nini, yung kaya kang bali, alam bayad. Pero, yung makasabik, mula kasi sa limas kinuha rin training at yung lamanan nini. At yung tape, may leko mo ng tape. Tara, buka tayo. O sige. Ano yung lamana? Naning mo muna. Nerf Zombie Strike. At ikabala sa disc. Pwede paging ka na akong edad din eh. Pwede paging edad ko niya. O sige, tambal yung baril, okay. Okay, tambaril kayo, Nerf hatche, baril niya. Yung water gun, disc gun niya. Ano ba? Oh, Star Wars X-Wing Fighter, Star Wars plushie. Right. Okay. So tingnan man yung panggawa na is from Star Wars. Okay, may diba yung Star Wars made in China. Made in China. Okay. Okay, tila Star Wars X-Fighter gani, made in China. Ano ba? Oh, okay. Nanini. At yung tamong Comic-Con featuring Stan Lee DVD. Tingnan figurines. Tingnan itong chatin pagkadway Stan Lee. Iba ti Joss Whedon. Okay. Balong alben kayo ni pero Comic-Con episode 4. Fans hope. Alright. Tap, okay lagi niyo. Okay, lagyan niyo. At hinta mong t-shirt. Tamalan. Turtle Power. Turtle Power. Kasi ting Teenage Mutant Ninja Turtles sa bahay yung pelikula yan eh. Wow. Cotton yung kayang tela na. 100% cotton. Ako rin niya may gawa. Oh, Honduras. Okay, made in Honduras. Santing naman kuli. Worn out style. Okay nga, bagay na yung kaya. Habi ako. Yan. At saka dito metong pang 1 of 2 collectible covers on yung Star Wars. Oh, siguro yung team na ning kaya niya ni Nerd Block, Star Wars 1 of 2. It's a magazine niya. Okay, magazine. Okay namin kaya na yung magazine. Paano? Kailangan daw maglagay magazine talaga manin. 1 of 2. Okay, wala yung magazine yan. Alright. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I think ang 6 and ano yun eh. Voucher yan mo yun eh. O, tita mo itong voucher. Okay, happy mo munang Nerd Block ay kwabing yan ng July. Mas burikin eh. In fairness, pinakamadagol dang
pialongan keniking kilog na ning kaon. Wala na yung naman ning kaon. Bari nga kitong kaon siya. Ning kaon. Kaya ako ito. Ning kaon. Wala na yung kaon. Hindi ko din... ito. Di kang magazine. At kang pialongan na barilan. Di kang itong figurine. Siguro dualan. This counts as 3. Okay, at dola rin. 1, 2, 3. At ito yung X-Wing. Pwede may lagay kang sakyan mo. Alright. Sana... Salamat kayong pamanalbe kayong Bioming channel at kayong Bioming palabas Tara Mamusni. Subscribe kayo po kayong Bioming channel KeniKekami. Yung susunod po, purida kayong akit ulit. May kitikita ulit. Nanong sabi mo kayong Nerd Block? Okay, bro na naman yung Nerd Block na. Okay naman po yung Nerd Block. Sige po, ikit-ikit mo.